nga. Tangina mo ba? One. Go. Wow. Ayan lahat, boss. Yun o. Gatangling pen eh. Guys, good morning. Ayan, time check. Ayan, 6:12. Ayan, kasama natin. Galing na Lingayen. Dalawa sila, ay isa. Huli ko lang. Lakas na mga ito ah. Ayan, LC itong isa eh, naka-liquid full. Ayan. Papunta kami ngayon ng Malico. Ayan, second time natin mag-Malico. Naya kasi tayo ng Team Bayambang. Sama lang mga Team Tarlac. So yun, tapos na lang mamaya guys. Update na ako. Mag-aantay kami sa ang meet-up place is Tayog. Ayan. Sunod na bayan na yung Malico, kaya doon na lang kami mag-meet up kasi iba naman yung way nila. Way nila is Rosales. So yun lang, laters na lang guys. Let's go. So yun, time check tayo mga lods. Yan, 7:16. So ito yung mga kasama natin, taga ang tawag dito, taga Bayambang. So, kasama natin kanina, isang ZR, isang skeleton na Taiwan Khaki. Yung mga skeleton na jug sa CPI, ayan. Kasama natin yung iba. Ito, naka DU2, tapos yung DU1. Tapos punta mo natin yung isa. Ulit. Tapos SYMDD. Tapos isang dito. Yun. Tapos yun, si Boss Yael UI. Dito na rin yata sila yun. San Nicolas na yata ito na Arco. So yung Tarlac daw nauna na sa may Arco na daw ng San Nicolas. So yun, ito na nga yun. Kita ko lang sa inyo tapos magpapagas na ako. Wait lang. Ayun sila. Nag-gear up na sila. Let's go na daw guys. Ayun o, ang dami niya daw. Boss. So yan sila. A few moments later. So ayan guys, bakit tayo dito? So malapit na sa Malico viewpoint, kaya fast forward. Well, I'm on the way this time. Cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature, it's shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been on. Naka-open na. So, nauna na kami bumaba. Parang may side trip pa yata sila eh. Nauna na kaming bumaba. Kasama ko yung taga-Lingayen at Labrador. Kasama ko kanina pumunta. So, time check pa kayo. Ayan, 10:50. Mag-lit lang kami. May pupuntahan pa kasi ako. Kaya nagpaalam na lang ako sa akin. Bali, ayun, ang dami namin. Shout out pala kay kay Boss Yael ng Team Bayambang, siya nag-set ng rides. So marami na pumunta sa part nila, yung mga Bayambang, Kamiling. Saan pa ba? Tapos mga Tarlac ScooterZone. Ayan, so binubuo sila ng Anaw, pero na Paniki, Bongkada, yung mga yan sa part ng Tarlac. So yun, salamat sa mga kasama. So ulit na biyahe guys, let's go.